up? Good morning guys. What's up motherfucker? Hello 2018 no? Ito yung pinakaunang B-vlogs natin guys. Maswerteng taon natin guys. Bakit? Siyempre may bago na tayong camera guys. Napakalupit na camera yan guys. Pinag-ipunan natin yan. So ngayon guys, nasa likod tayo ng bahay with my dogs. This is my doggie. Okay. Yan si big dog. Si Chongi. This is Chongi guys. Okay. The big dogs. The big dogs. Yan si the big dogs. The big dogs. The big dogs. So okay guys. So first gagawin natin ay mag-exercise muna ako. Bakit guys? Kasi ito yung katawan ko noon. Ito ako ngayon. Look at this motherfucker. What the heck? Ano? Kita yung abs na yun. So kailangan natin mag-exercise guys para mawala yung mga fatties. Okay. So malapit kami sa daanan ng mga sasakyan, no? Kita nyo na rin yan. So yan guys, nakikita yung mga sasakyan dyan, dumadaan. Okay, see that one. So dito tayo guys, no? Exercise muna tayo. Pagising ng ating mga katawan. Okay. Okay. Wow. Napakalupit na year talaga to guys. Bagong camera, bagong buhay. The beginning of the Sayote Production. So madami na akong magawa ngayon dito sa camera na to. So kanya gumawa na ulit ng Banana Warfare, ng After Effects, Visual Effects, so vines, music video parody. So ano-ano tirahin natin dito guys. Hindi yung drugs na titirahin na, video yung titirahin natin. Okay. So ngayon nga may bago tayong camera. So madami na tayong magagawa. So actually guys, matagal ko na talagang gustong bumili ng ganitong camera. Kaso lang mga 2011 yata gustong ko nang bumili ng camera. So nag-ipon ako noon. Kaso wala pa ako naging ama. So yung ipon ko, so ginamit ko sa siyempre sa mga anak ko. Pero guys, passion ko talaga yung paggawa ng mga video. Talagang gusto kong gumawa ng ano guys, yung mga video, mga short film, music video. So hanggang ngayon talagang dinidream ko pa rin na magkaroon ng camera. So walang imposible guys, walang imposible. So dito mula tayo sa vlogs natin. Sa susunod may iba pa tayong update na tayo lagi dito sa Sayote Production. Okay?